Sobrang sarap, guys. Hi mga ka-venture! My name is Cheryl. Welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe and make sure na panoorin mo tong video na to hanggang dulo. Ang gagawin natin ngayon mga bes ay perfect na perfect talaga ngayong summer. So, ang gagawin natin ngayon ay Milo ice cream. So, tara, start na tayo. Ang kailangan natin syempre ay Milo, dalawang all-purpose cream, and then, condensed milk. Isang can na condensed milk. Tapos, eto, mixing bowl. Tapos, mixer. Tapos, ito yung paglalagyan natin ng ice cream. So, ayan, let's proceed. So, ito na, dito natin ilalagay yung mga ingredients. Una, itong condensed milk. 1 can lang to guys ha. Ayan. Tapos, isunod natin tong all-purpose cream. So, dalawang all-purpose cream to guys ha. Pwede rin kung yung creme densada ang gagamitin nyo. Depende sa inyo guys kung anong gusto nyo na. So, ang advantage kasi ng ginagawa natin yung sarili nating ice cream, nagagawa natin kung ano yung gusto nating lasa, kung gusto nating dagdagan ng condensed milk o kaya gusto nating lagyan ng mas maraming all-purpose cream. And then, ang susunod naman, itong Milo. Ang gagamitin natin guys ay itong 24 grams na Milo. So, favorite ko talaga itong Milo guys. Kahit nung bata ako, inuulam ko din to pagka walang ulam o kaya pinapapak ko rin to lagi nung bata ako. Kahit yung mga anak ko, favorite talaga nila tong Milo. Saka, anytime kung gusto mong gumawa ng ice cream na Milo, kahit sa tindahan lang, pwede kang bumili. Ayan. So, ayan. 6 na lahat yung nailagay natin, guys. Kung gusto yung dagdagan ng Milo, pwede din, guys. Kasi 6 lang yung nilagay ko dito. Ayan, okay na to. Madali lang gawin to, guys. Kahit turuan nyo lang yung mga anak nyo. Kasi yung mga anak ko, kayang-kaya nilang gumawa nito. Gumagawa sila ng mga sarili nilang ice cream. Ayan, tikman natin, guys. Para sarap. Pwede na natin isalin to. Ayan, dito natin ilalagay, guys. Itong ice cream. 6 to, guys, kasi 6 kami dito sa bahay. Ito na yung itsura, guys. So,
Yan, isalin ko muna dito para A few moments later. ayan, ito na guys, yung ice cream natin matigas na. So, tikman na natin. So, lagyan muna natin guys ng Milo dito sa ibabaw. Para mas masarap. Ayan. Gusto kasi ng mga anak ko yung may Milo. Ayan, siguradong magugustuhan nila to. Wow! So, ganun lang gumawa ng Milo ice cream, guys. Perfect na perfect talaga ngayong mainit ang panahon. So, gawin yung bonding time ng mga anak nyo at I'm sure na magugustuhan nila. That's it for today, guys. Don't forget to subscribe and just click yung notification bell para lagi kayong updated sa mga latest video na i-upload ko. Bye mga ka-venture!